It's time for DJ Rocky's Secret Files. 7 years nang nakalipas, pero mahal ko pa rin siya. Hi DJ Rocky. Itago niyo ako sa pangalang Divine, 26 years old. Isang guro sa pribadong paaralan sa Capiz. Matagal na akong nakikinig ng programa mo, DJ Rocky. Simula nang mapunta ako sa Maynila. At ngayon, balik probinsya na ako, sa social media na lang ako nakakapakinig. Blended learning ang mode of instruction namin sa paaralan. 2 days online class and 3 days para gumawa ng learning activities para sa mga estudyante namin. Dito gumagawa ako ng module. So habang gumagawa, nakikinig ako ng storyang binabasa ninyo. Nakaka-inspire at nakaka-motivate. Kaya naman eto ako, napag-isipan ko ring i-share ang kwentong pag-ibig ko. This is my secret file. He was my best friend. Itago natin siya sa pangalang RJ. 7 years na pero mahal ko pa rin siya. Year 2008. Yung taong nag-usap kami for the very first time. High school ako at elementary siya. Mas matanda ako sa kanya ng 1 taon. Kilala ko siya, kilala niya ako kasi nasa iisang barangay kami. Madalas kaming nagkikita, pangiti-ngiti lang. Kasi nga, hindi naman kami ganun ka-close. Then one day, umuulan nun, pumasok siya sa hall kung saan nagtuturo kami sa mga bata ng mga basic prayers and words of God. Isa ako dun sa mga member ng isang religious organization. Hindi ko na pangangalanan pa yung lugar and yung organization. But that time, tinanong ko siya, "Oh, Jay, bakit ka nandito?" Sinagot naman niya ako. Susunduin niya raw yung mga kapatid niya. Then year 2009, pumasok siya sa organization namin. Then doon nagumpisa yung pagkakaibigan namin. Nakilala ko siya ng lubusan. At ganoon din siya. Alam ko kung sino-sino yung mga crush niya. May mga time pa nga na ako yung tulay, taga-bigay ng mga regalo niya. Walang oras na hindi kami nagkukulitan, nag-uusap. And then nauso ang cellphone. Halos araw-araw kaming magka-text. Then, nag-college na kami parehas, ganun pa rin. Walang nagbago. Magkaibigan pa rin. Then year 2013, graduating ako sa college and he was 3rd year. Pauwi ako noon galing school. He was asking nung kung nasaan ako. Then, nasungitan ko siya. Nagalit ako, nagalit din siya. And then, one day, yung ibang mga kaibigan ko ay nasa loob ng classroom. Nandun din ako. So ang nangyari ay nilabas naming magkakaibigan yung mga phones namin at nilagay namin sa table yung teacher. Kwentuhan at tawanan. Ganon yung hobby namin. Then maya-maya pa tumunog at umilaw yung mga phone ng kaibigan ko. Sabay nilang kinuha to, binuksan. At galing sa iisang tao ang mensahe. Quote about best friends. Aba, walang iba kundi yung best friend ko. Yung nag-text sa kanila. Nagulat ako, nagulat din sila. Akala ko hindi niya seseryosohin yung mga nangyari noong nakarang araw. Nagulat sila kasi bakit ako yung walang message ako naman daw yung best friend. So, nung hapon na, pauwi na ako, tinext ko si Jay. Sabi ko, grabe, sineryoso talaga. At nag-away na kami. Binalik lahat ng mga kasalanang nagawa dati.
Gabi na, hindi pa rin natapos ang drama. Diyos ko, parang magjowa pero hindi naman. Hanggang sabi niya, to be honest, iba ang nararamdaman ko. Sa mga oras na to, kung iisipin ko na maghihiwalay tayo as best friend, nasasaktan ako. Parang iiwan ako ng taong mahal na mahal ko. At doon nawala yung lagnat ko. Oo, nilalagnat ako noon kaya mabilis akong mairita. Bigla akong pinawisan at napaupo sa pagkakahiga ko. Kinabahan ako, hindi mapakali. Hindi ko lubos maisip na mangyayari to sa amin. Hindi ko rin mapagkakaila na mahal ko na rin siya. Sino ba naman ang hindi mahuhulog? Halos araw-araw magkasama kami. Halos araw-araw magkausap. Kulang na lang iisang toothbrush ang gamitin namin. Napagkakamalan nga kaming magjowa. So balik tayo sa convo namin. Eto na naman ako, di nag-iisip. Sinabi ko rin na mahal ko siya. Kinaumagahan binawi ko. Bakit? Una, ayokong i-judge ako ng mga tao. Dahil hindi kami bagay, hindi ako kagandahan, malayo ang status ng buhay niya sa buhay ko. Pangalawa, nasa iisang organization kami na kung saan parehas kami ng leader at inaasahang modelo ng mga kabataan. Pangatlo, siguro dahil baka ginugood time niya ako o baka hindi siya sigurado sa nararamdaman niya at baka sa huli masaktan ako. So hindi pwede, ayoko. Nagalit siya. Kasi sa amin, siya ang talo. Kaya napagdesisyonan namin na itago na lang sa mga kaibigan namin at kalimutan ang nangyari. Then, ayun, doon na nag-umpisa, nagkaroon siya ng girlfriend. Di na kami nagte-text masyado, di na kami nagkakasama at doon naintindihan ko siya. Dumating ang point na nag-away kami ng girlfriend niya. Hindi ko na ikukwento pa yung detalye ng pag-aaway namin. Pero umabot yun sa Twitter and Facebook. Paulit-ulit na away. Hindi yun dahil sa bitter ako yun ay dahil sa ugali niya. Nung una hindi ko pa pinapansin kasi okay pa yung lahat sa kanya. Hanggang sa totally nasira na yung pagkakaibigan namin. Nalaman ko at nanggaling mismo kay Jay na pinapili siya nung babae kung ako na best friend niya o siya na girlfriend niya. So doon na rin ako tumigil sa kakapansin sa babae. Dahil at last nalaman ko na kung ano talaga ang issue niya. Kung bakit inaaway niya ako. Binlock ko siya sa lahat ng social media at kahit number niya. Then almost 3 years hindi kami okay. Nagkaroon ako ng mga karelasyon pero hindi nagtatagal. Ewan ko ba? Then year 2018. Nagkaroon ako ng medyo seryosong relasyon. Kaya lang ayaw ng pamilya ko sa kanya. Mahal ko siya, pero nung mga panahong yun, mas mahal ko yung pamilya ko. Parang wala akong dahilan na ipaglaban siya. Dahil wala pa akong stable na trabaho. Di pa ako makapag-give back sa family ko. Actually, natry ko namang ipaglaban siya. Umabot sa point na lumuwas ako ng Maynila. Pinaluwas ako ng nanay ko dahil nagkagulo kami sa bahay. Nag-away kami ng ate ko dahil ang gusto ng ate ko para sa akin ay yung best friend ko. We try nga na hintayin pa yung tamang panahon para maging legal kami pero wala talaga, hindi nag-work. Naghiwalay kami. Then year 2019, medyo naging okay kami ng best friend ko. Naghiwalay sila ng girlfriend niya dahil sa parehas na rason kung bakit nag-away kami. Nalaman ng mga malalapit naming kaibigan na may ganun palang senaryo sa buhay namin. And then, we both said I love you to each other. Well, nagsasabi naman talaga kami niyan sa isa't isa pero sa time na yun, totoong pagmamahal. Na hindi na lamang pang kaibigan lang. Alam ko, nung time na yun, wala na akong nararamdaman sa kanya. Pero yun, bumalik sa pagkakaibigan yung relasyon namin. Tinanong ng mga kaibigan namin kung kami ba, bakit hindi na lang kayo? Walang sumasagot sa amin. Talagang issue, masisira yung mundo ko. Medyo sikat kasi to. At isa ng ganap na guro, hindi ko pa siya abot. Sabi. Year 2020 sa taong to, nalaman ko, nagkabalikan sila nung ex niya. Hindi ko alam at hindi ko rin maintindihan yung sarili ko. Pero bakit ganun nasaktan ako? Hindi ako mapakali, bigla akong nilagnat nang hindi ko maintindihan. Then I realized, mahal ko pa pala siya. Akala ko kasi hindi na. Bakit? Kasi, una, kaya
Hindi ako nagkaroon ng stable na relationship dahil yun sa kanya. Dahil sa may hinahanap ako na nasa kanya na wala dun sa mga naging karelasyon ko. Pangalawa, kaya siguro nakaya kong hiwalayan yung boyfriend ko kasi umasa ako na baka pwede na kami. At mas gusto siya ng ate ko para sa akin. Pangatlo, ngayon ko rin napagtanto. May bachelor's degree na ako. Pero kumuha pa rin ako ng unit sa education. Dahil yun sa kanya. Last week, nag-get together kaming magkakaibigan. At dahil sa gusto ko na ring magising sa katotohanan, pinilit kong sumama. Nung gabing yun nag-usap kami, na wala naman talaga sa plano. Lahat na pag-usapan namin. Tinanong ko ang matagal ko nang gustong itanong. Totoo ba na mahal mo ako noon? Kung hindi ko binawi, do you think hanggang ngayon tayo? And then he replied, yes. Bakit? Bakit di mo sinabi? Bakit di tayo nag-usap? Ba't di mo ako pinigilan? Yan na yung mga tanong na lumabas sa bibig ko. Sagot niya, akala ko kasi yun ang gusto mong mangyari. Dahil yun yung napagdesisyonan natin. Masaya ka ba sa kanya? Tanong ko. Oo, masaya ako sa kanya. Sagot niya sa akin. And that's the end of everything. Masakit, malungkot at nakakapanghinayang. Pero wala eh. Wala tayong magagawa kasi nangyari na ang dapat mangyari. Ang mahalaga, nagmahal ka at napasaya ka nito. Patuloy lang sa pagmamahal kahit ikaw lang ang nagmamahal. Libre lang naman yun. Sa buhay, may makikilala talaga tayong tao na kahit hindi man naging kayo o hindi man kayo tumagal, mananatili pa rin sa puso mo. Na kahit na may mga bago na tayo, may mahal na tayong iba, may puwang pa rin siya sa puso natin. Our one great love. Hanggang dito na lamang po, DJ Rocky. Maraming salamat sa pagbabasa ng aking kwento. Muli, ako si Divine. At ito, ang aking secret file. Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky Secret File.